Dahil sa tuloy-tuloy na pananalasa ng malalakas na ulan na pinalala pa ng magkasunod na bagyong Dante at Emong, isa ang bayan ng Bayambang sa Pangasinan ang lubhang naapektuhan at maraming mga low-lying areas ang nalubog sa baha. Kaya naman, idineklara ang bayan ng Bayambang under state of calamity. Sa video na ito ay samahan mo akong libutin ang ilan sa mga barangay na lunod sa baha. Bibigyan ko kayo ng update sa mga low-lying areas, particular dito sa Bayambang. Tingnan natin kung anong kalagayan ng ating mga kababayan. Mula rito sa mismong bayan ay pupunta tayo sa low-lying part. At bago natin mapuntahan yon, dadaan tayo dito sa bandang Bautista. Bali, nakabukod nga itong mga barangay na pupuntahan natin kasi kailangan pa nating dumaan sa kabilang bayan. Lalabas muna tayo rito sa bayan ng Bayambang. Itong Calvo Bridge kasi ang boundary ng bayan ng Bayambang at saka Bautista. So kung nakikita natin dito at napapansin natin sa tulay ay ramdam talaga na mataas ang tubig. At saka pala ito ay Agno River. Liliko tayo rito sa parte ng Bautista. Bibigay tayo ng update sa mga barangay dyan para sa mga kababayan natin na hindi napapanood sa news. Kagabi pala ay nagdeklara ng state of calamity si Mayora or ang mayor ng Bayambang. Time check, it's 11 exactly in the morning as of July 25, 2025. Parte pa ito ng Bautista, Pangasinan mga kaibigan. So far okay naman dito, walang baha. For the last 6 days na tuloy-tuloy na ulan, ngayon lang tayo nakakita ulit ng magandang pagsikat ng araw. Kahit na saglit lang, kahit papano nakakatulong ito para mag-evaporate yung mga tubig baha sa karamihang mga probinsya at bayan na binabaha sa ngayon, partikular dyan sa Pampanga at Bulacan, at gayon naman dito sa mga mabababang areas sa mga kabayanan ng Pangasinan. Barangay Baluyot, yun ang tawag sa barangay na ito, nasakop ng Bautista, Pangasinan. Kasi yung mga barangay na pupuntahan natin doon, para siyang naka-isolate, no? Kasi kailangan mo pang dumaan sa kabilang bayan para mapuntahan yung mga barangay. Actually maraming barangay yan nasakop po ng Bayambang, na wala kang ibang daanan kundi dito, kasi sa kabila o doon sa unahan ay kumbaga napapaligiran na siya ng ilog, yung Agno River. At mula rito sa kinalalagyan ko ngayon, parte pa ito ng Bautista, ay tanaw ng aking mga mata yung lubog sa baha dyan, yung mga sakahan. Ayan, kung mapapansin natin dito, may clearing operation dito. Bali, kagabi po tayo binayo ng bagyo. At ito, pagkaraan ng bagyo, naglandfall ulit kaninang mga 5 sa bandang La Union. Gumanda unti ang panahon dito sa Pangasinan. Ayan hindi pinalagpas yung malaking mangga, binali ng bagyo kagabi. Ito na mga kaibigan ang boundary ng Bayambang at Bautista. So pasok na tayo ng Banambong Norte. Balita ko hindi ito passable sa unahan. Sa unang bahagi talagang mga traktor na lang daw ang ginagamit at talagang lubog. Yun ang pupuntahan natin ngayon mga kaibigan, at subukan nating magtanong sa mga residente rito, dahil first time din natin na pumunta rito na ganito binaha. Ito palang ginagawa nating update mga kaibigan, para ito sa mga kababayan natin na kulang sa update sa mga barangay at hindi napasok ng mga media. Yan ang ginagawa ko para makapaghatid din tayo ng update sa mga kababayan natin na nasa, particular sa mga nasa ibang bansa. Good morning po kagawad. Tatanong lang po ako, saan po banda yung mga binabahang area po dito? Yan. Basta mo dito sa daan, dito bahalat yan, dito yan. Ito dito mga kaibigan, according sa mga kagawad na napagtanungan natin, binabaha na itong Banambong Sur. Subukan nating puntahan itong area na to.
Okay, ito yung evacuation center. Mataas nga siya. Sa ngayon, ang daming mga nandito sa loob. Mga naka-evacuate mga kaibigan. Siguro ito yung mga binaha talaga. At tingnan nyo dun, oh, grabe. Lunod doon sa area na to mga kaibigan. Doon sa unahan. Buti na lang at ganito ang ginawa dito sa school na ito. Unlike doon sa mga napuntahan nating mga elementary school, mga school sa ibang mga na-feature natin, lalo sa Bulacan, Pampanga, ka-level lang sila ng mga kabahayan. Kaya hindi rin sila magagamit para maging evacuation center. Pero dito ang ganda. Ganda ng ginawa ng Bayambang. Meron talaga silang evacuation center na mas mataas at hindi inaabot ng baha. Kasi tingnan nyo naman yan, oh. Mataas talaga siya. Mga kaibigan, kung papansinin natin, nasa mababang parte na tayo. Yan, oh, binabaha na sila dito sa bandang kaliwa. Pababa na ng pababa ito, kaya pala binabaha talaga rito. Mabuti na lang at mataas itong kalsada natin mga kaibigan. Kasi dito sa kanan na bahagi, ayan, lunod sa baha. Sa bagay, sakahan naman yan. Gayon din naman dito, pag tiningnan natin doon sa unahan pa, lunod sa baha din. Kaya itong area na ito, talagang mataas siya. Yung mga sasakyan dito kaliwat kanan dumadami na. Ibig sabihin mga nalumikas lang siguro yan, nagaling doon sa area na talagang binabaha. Ayan, o, kaliwat kanan. Saka pansin nyo yung mga bahay dito matataas, yung mga luma. Talagang nakadesenyo sila na ang area nila ay binabaha. Ayan, o, lubog na sa baha dito mga kaibigan, o. Dito pa lang, o. Yan, yung mga traktor matataas para kayang-kayang ilusong. Yan, mga lumikas na lang ito na sasakyan. So try natin na pumunta pa doon kung kaya natin. Yung mga kambing at saka mga makina, oh, nilikas na talaga doon. Yan, kailangan talaga nakabota ka rito, eh. Ito ang pinagtatakahan natin dahil itong Bayambang ay napakalayo nito sa dagat, no? Pero sadyang mababa lang kasi talaga ito. Lalagay ko lang sa screen kung ano yung elevation. Nagmistulang dagat na mga kaibigan. San Gabriel 2nd na tayo mga kaibigan. At tingnan nyo naman, nagmistulang dagat yung sakahan mga kaibigan. Daming mga mais doon mga kaibigan na hindi pa naani. So yung mga yan, pwede pa yan. Wala na po sa Yan yung mga yan. Wala na po, sira na yun. Wala na rin. Grabe mga kaibigan, nagulat ako. Sa Bulacan saka Pampanga ko lang nakikita yung ganito, eh, yung mga nalulunod na bahay. Pero dito rin pala sa Bayambang, ang nakakapagtaka, ang layo-layo natin sa dagat. Pero buti na lang, yan, ito yung evacuation center nila dito. Matataas talaga. At palagi na raw talagang nagkakaganito rito. Kaya kung mapapansin natin sa ilang mga kabahayan, mataas na yung mga bahay nila. Kasi talagang binabaha raw talaga ito kapag ka may bagyo, may ulan na malalakas. Ayan, o, pansinin nyo yung mga disenyo ng bahay.
Yung mga lumang bahay. Actually matataas talaga. Meron talaga silang ano, yan oh. Meron silang dos andanas baga. Yun oh, baha na sila dyan oh. Oh grabe, binabaha mga kapatid. Ayan yung disenyo ng bahay oh, tataas. Sa ilalim pa nga ay may mga bangka, yung ilang mga nakikita natin. Hirap din ang kalagayan ng mga kababayan natin dito. Mga kambing, motor, sasakyan, nandito na sa taas. Ito, subukan nating lumusong dito kung kaya pa. Wala na, negative na tayo dito. Ito oh. Kahit tingnan nyo yung mga lumang bahay, talagang nag-adjust na rin talaga. Noon pa man naka-adjust na yung mga bahay. Matataas talaga sila. So ibig sabihin talagang binabaha dito noon pa man. Subukan natin tingnan doon sa unahan para makita natin yung mga naglalakad kung gaano kataas. Grabe yan oh. Tindi ng baha na yan. Hanggang dito lang talaga yung motor no. Di na kaya doon. Para sa mga kababayan natin na nakatira doon sa dulo pa, kasi may mga barangay pa dyan, talagang nagbabangka na sila mga kaibigan. Hindi na pwede talaga ang motor at yung mga, kahit yung mga 4 wheels na matataas. Pati yung heavy equipment nila dito nilikas na rin talaga para lang hindi mabaha. Kahit yung mga malalaking sasakyan siguro galing pa yan sa mga mabababang parte ng barangay, nilagay na nila rito kasi mataas na parte ito eh, itong gasolinahan na ito. Hanggang dito lang tayo mga kaibigan kasi hindi na raw talaga abutin dyan. Kahit na mga 4 wheels ay di kaya. Mga sasakyan, mga motor, kotse, pati ito talagang dito na nila nilikas kasi mataas daw na parte ito. Pero kapag tuloy-tuloy pa rin talagang tataas daw talaga ito. Anong kasunod na barangay nito bro? Paragos. Hindi na talaga kaya ng motor no, o kaya mga sasakyan, bangka na. Oo, kaya pa naman ngayon kung mapipilit mo talaga. Tulad yan, kaya niya yan. Ay ito. Oo, kung kaya nakita mo yung duman na ano, FB na ano, Hyundai. Ay oo, napansin ko kanina. Oo, diniritso niya. Nasa flooring nun eh. Oo. Gaya ito. Ayan, dahil di na talaga kaya ng mga motor, iniiwan na lang nila dito. Ang iba naglalakad na lang talaga kaysa sa isugal pa na i-diretso yung ibang mga motor.
Yung ibang mga kababayan pala natin, magbibigay sila ng relief dapat doon sa kabilang barangay, kaso yan hirap naman tumawid dahil nga malalim. Kaya pinag-iisipan nila kung paano sila makakatawid. Traktor yung panlaban mo dito, talagang makakatawid yan pag traktor. Oh, lakas ng lobo. Smash. Tingnan natin kung kaya nilang dumiretso. Grabe yung smash. Yung lakas. Ito na. Yung sasakyan ng magbibigay ng magpapakain. Tuloy na sila. Kailangan pa eh, karal. Bahalang dyan, ako tayo. Ano to? Bakit na? Pupunta kami. Vlog po kami. Oo, ito nga mga kaibigan. Mamimigay sila ng lugaw mga kaibigan. Shout out pala sa kanila. Anong grupo kayo, sir? Alpaka Baron. Ayun. Bayambang Bayambang. Council. Namimigay sila ng anong pamimigay nyo po doon? Mamimigay kami ng lugaw. Lugaw. Okay, magpapakain sila ng lugaw para sa mga naka-evacuate sa evacuation center. Anong barangay particular? Namigay na kami sa Barangay Malambong, Pugo, tapos dito kami sa Panagos ngayon. Solid. Anong Alpha Kaparo? Gato chapter. Okay. Live. Yan mga kaibigan. Gato chapter. Mga kaibigan natin na Vlogger pala. Vlogger ba eh? May sakit kami po. Walang sikat ba na may po. nakakatuwang mga ginawa nila mga kaibigan. Kahit na pare-parehas na dumanas ng baha. Eli Motor po. May sticker kayo pa. May sticker. Mapapanood nyo ito. Panoorin nyo na lang. Ay lang ho, pakipalo na rin yung vlogger namin si Radshine. Hoy, Radshine! Lugaw. Oo, yan pabigay nyo na lang. Diyan nyo mapapanood. Eli Motor, andyan po sa sa sticker ko. Tara, swim. Balik na lang po si Eli Moto. At yung brad namin si Shine Vlogger. Magagad ka na, boys! Bro, paano? Paano ba? Abangan nyo, mamayang gabi upload ko na to. Share mo sa akin, Yes sir. Gabi Dison, pa-invite din ng 1K kung ano mahanap nyo yung account ko. Thank you. Baka may kayo dyan, sticker para pakita natin. Wala pa po. Banggitin nyo na lang yung page nyo. Ano lang tayo, Facebook page lang tayo, Gabi Patayan Dison lang po. Papalo lang po. Para makita nyo rin yung mga vlog natin. Ayan, solid mga kaibigan, mga namigay ng dito. Nagpapakain, nagpalugaw ng mga naka-evacuate. So hindi na tayo tutuloy mga kaibigan doon sa kabilang barangay. So babalik na tayo para mag-update tayo ng mga iba pang makikita natin habang hindi pa lumalakas tong ulan. Medyo umaambon na eh. Shoutout sa mga taga rito na na-meet natin, lalo yung mga grupo na talagang nagbigay sila ng mga relief pa dyan. I mean nagpalugaw, which is kailangan ng mga kababayan natin, lalo yung mga naka-evacuate.
subukan din nating pasukin ito, itong kanto na to. Di ko alam kung anong part ito, anong barangay ito mga kaibigan, kung sakop pa ba ito ng Manambong or ibang lugar na. Mataas na parte ito, hindi pa naman binabaha. Subukan natin doon sa unahan pa. Habang hindi pa umuulan mga kaibigan, nagbabadya yung kalangitan natin. Mamaya maya uulan na naman yan, pero tuloy pa rin ang pagbibigay natin ng updates. Grabe, mula rito sa ating kinalalagyan ngayon mga kaibigan, hindi pa binabaha ito, pero tanaw ko na yung binabahang mga sakahan. Ito na nga, Manambong parte. Andito tayo ngayon sa Manambong parte, Bayambang pa rin. Tingnan natin yung kalagayan ng mga kababayan natin dito. Mukhang binabaha rin talaga. Dito pa lang mga kaibigan, kapansin-pansin na yung baha talaga. Kasi andito na yung nakalikas na yung mga baka pati mga ilang sasakyan. Talagang dito sa bandang kalsada lang talagang mataas at hindi gaanong naaabot ng baha. Ayan lunod na sa baha. Abante pa tayo. Tingnan natin kung anong kalagayan sa unahan. Manambong parte elementary school. Lubog din lubog din sa baha. Ayan kung nandito kayo mga kaibigan, kung maaamoy ninyo yung kapaligiran, talagang nangangamoy na. Yung amoy na babad sa tubig. Sa tagal na naibabad sa tubig yung mga kung ano-ano dyan sa bawat paligid. Kaya nangangamoy. Kawawa yung mga mais unti-unti na silang namamatay mga kaibigan. Lugi na yan. Kawawa yung mga magsasaka. Talaga yung nangyayari dito, lubog sa baha. Agrikultura ang unang nadadali rito. May mga nagbabangka pa dun sa dulo na Ayan, nandito na yung mga karamihang mga sasakyan, mga motor. Ayan lubog na sila. Kung pansinin nyo yung mga halaman, unti-unti nang namamatay dahil nabababad sa tubig. Lalo yung mais, mamamatay talaga yan. Anong pinakamataas na inabot ng baha? Inabot ng baha? Hanggang gaano kataas? Ito lang dito. Ay ito, bumaba na to. Bumaba na to. Kayang-kaya pala talaga Artista ka lang, kumare! Artista ka lang! Nasira na lang! Artista ka lang! Ayon sa mga residente na tanong natin dito mga kaibigan, ang tubig daw na ito ay galing sa particular sa Kamiling River. Nung umapaw po yun kasi nung nabalitaan natin nakaraan. Tapos meron pa yung Agno River din sa kabila, sasalubong sila. Kaya ito, pansinin nyo, talagang lubog na lubog sa baha ang mga barangay dito. Particular dito sa Barangay Manambong parte. Mga ilang araw po ang nito, hupa? Dalawa pa yan. 2 araw. Baka bukas. Pupunta na dyan. Pag pangalawang araw, nandun na. Okay. Mabilis lang basta hindi na umulan, Oo, basta hindi umulan. Pero pag tuloy-tuloy pa rin. Pero dyan, sa kanila, baka matagal pa dyan. Pero yan yung mababa yan. Oo. Magwanan yan. Yan ang Anong sitio po ito? bukig. Bukig, sitio Bukig dito sa Manambong parte. Yung karamihan dito hindi pa naman nag-evacuate. Kaya pa naman. Wala, hanggang may pag-aakitan ng gamit. Oo. Makikipagsiksikan yan sa Huling barangay na ba ito dito sa area na to? Oo. Kasi yung kasunod, mga Bautista na. Bautista na dito. Okay. Bakante. Ano yung mga Bayambang pa rin? Oo,
Manambong Parte, sakop ng Manambong Parte pa rin yan. Ay, sityo lang. Sitio. Pantol dyan o. Bautista na rin dyan. Yung Pantol, Bayambang o Bautista? Bayambang pa rin. Pa rin yun, pero malayo na ha. Malayo na dyan. Bangka talaga yung mga yun. Babangkay na. Sa ano na sila dumadaan yun? Bautista na. Dito na sa 40. Ay, ayun yung sinasabi nila na barangay na nakahiwalay. Oo, yun. Pantol. Pantol. Kumusta sila doon? Lubog din siguro. Malalim doon. Ay, oh. Malalim doon. Grabe pala dito, no? Ano to? Taon-taon nangyayari to? Pag sunod-sunod na may ulas, bagyo, ang alam ko na ba dito 2000 na yun eh. Yung bagyong Piping. Yung Piping. Malalim dito. Yung nag-ano dito. Eh ilang ko na, mga 6 to 7 years na rin yun. Grabe, no? Basta tuloy-tuloy ang ulan talaga kahit walang bagyo. Basta tuloy-tuloy. Oo. Apektado talaga. Pag may bagyo naman na ano, yung ulan-ulan lang na ano, tas ano. Oo, kasi wala naman. Dadaan lang naman kasi kagaya ng bagyo kagabi, di ba? Dumaan lang talaga. Dumaan lang yun. Walang ulan yun na ano eh. Paano yung mga mais na yan? Wala na. Lugi na. Pagka hindi pa rin humupa, matuluyan. Maraming lubog. Sakto, katutan. Araratang bata, tayo na pasayra natin yung kaway. Pero kaya na yan. Ani na sana yan, no? Oo. Hindi na yan, naabutan lang ng ano. Yan. May hindi pa makita dyan. Malalim pa. Doon sa banda rin pa yun. Anong karamihang tanim po dito? Mais, karamihan. Pag ngayon, mais, kalabasa. Kalabasa. Dahil kalabasa din. Pag ano na, November, ay October to, December, dyan ay October to. Malayo pa lang maano yan, marating yan. Umalaw, malagkin tayo dyan. Umalagkin niya, pataknan kila. Nanong nang tura may baka man, dyan, dike. Oh, may mga baka dyan. Dyan sa dike, maraming baka dyan. Wala namang ano, mga namatay ng baka, gano'n, naanod. Wala. Na-evacuate bago Tumaas. ng araw, paumaga, na-evacuate. May diki dyan eh. Ampalaya, wala. Yan, diki Ay, yan. dito ka! Ah, yan, ang daming baka nga, oh. Oh, yan, diki yan. Nasa ibabaw sila ng diki. Diretso sa kanya ni Alcala ay sa ano ulit. May tulay na mahaba. Papuntang Bautista na yan, yung diki na yan. Okay. Grabe, lawak pala talaga, oh. Ah, marami sa ibabaw. Ang lawak ng ano, baha. Talagang naging dagat na, no? Kumusta dito? May namimigay na po ng relief. Wala pa nga, karamihan sa evacuation lang. Baka mabigyan nyo kami dito. Baka pwede rin dito sa Kabayan, huwag sa lahat sa ano, evacuation. Kawawa, mas maraming kawawa dito sa Kabayan kaysa dun sa ano. Ayan mga kaibigan, narinig natin yung hinaing ng mga kababayan natin dito sa Manambong Parte. Nasakop ng bayan ng Bayambang. Tingnan nyo yung mga mais na yan, oh. Wala na rin pag-asa yan pag tuloy-tuloy pa yung ulan. Sa bagay, aanihin na lang yan. Kaya hindi naman nalubog yung mga bunga. Pwede pang pakinabangan. Grabe mga sinapit ng kababayan natin dito. Saka isa pa, hindi ito malapit sa dagat, no? Yun nga lang, napapaligiran ng mga kailugan. Agno River.